lalaban yung OS. Yun. Yung Samon guys. Yan guys. OS yan. Gusto Samon. Talagang malaki na yung Samon guys. Yun yan. Malaki. Malaki talaga yung Samon guys. Pero sige, lalaban natin yan. Tingin ko mag-match naman yan. Okay game. OS. Galawin natin yung OS. Dali. Galawin natin. Ang makita nyo yung galamay ng OS. OS versus Samon. Samon na brown versus OS guys. Parang anak lang guys oh. Pero OS yan guys oh. Talagang XXL lang itong Samon na ito. Malaki talaga masyado. Pero match yan guys. Lalabanin na natin. Game. Yun guys. Napwesto ko na yung Samon guys. Yan yung OS guys. OS na Cebu versus Samon. Yun na natin. Yun yung mananalo guys. Yan, titignan muna natin kung match sila. Parang anak nilang guys oh. Pero kapalag to. OS to guys eh. Game OS versus Samon guys. Ano ba yung OS guys? Ayaw makit ah. Nakad na. Nakad na OS. Yun. Yung Samon guys oh. Yung Samon guys. Natin, malaki talaga yung Samon natin guys. Kahit tanong natin yan. Malaki talaga. Ito yung OS size. Yan na. Oh, galaw. Hindi ko magkakapatayan to guys. Yan Samon. Ito yung OS. Game. Nakaramdaman nata sila guys oh. Patay guys. Talaga nagkahulihan guys. Yun guys oh. Agat ng Samon sa likod yung OS guys. Ang liksi ng Samon. Nahabol na pa yun. Hindi ako maniwala guys. Mabubuhay pa tong OS guys. Agat pa lang ng Samon. Napakakapal. Grabe kumagat yung Samon guys oh. Grabe. Intindi pala lumaro ng Samon din talaga. Oh. Hindi ko lang alam guys kung may katis ng Samon na to. Pero galing, well played talaga. Grabe. Hindi ng Samon guys. Pero hindi niya binigyan ng pagkakataon yung OS. Hinahabol na talaga. Condition to guys, itong Samon na to. Hindi ko hinahawakan yan guys. Nakalagay lang yan sa ano. Kalagay lang yan sa pahamugan guys. Pinubuksan ko lang pag pinapakain ko. Wala nga itong tama yung Samon. Tama ba yung Samon? Grabe, kita yung bibig ng Samon guys. Napakalaki. Muluntoy din ata yung Samon ah. Tama ba? May tama din ata yung Samon guys. Hindi ko lang alam kung saan. Sa bibig siguro. Baka nakagkagatan sila. Yan guys oh. Yung sa bibig guys. O winasak na lang talaga yung likod ng OS guys. Hindi ko alam. Tindi. Ganda ng laban. Yung guys oh. Yung Samon guys. Yung OS oh.
Ito nga natin yung tama ng OS. Laki guys, oh. Grabe yung kagat sa likod. Ayan, oh. Inasak niya yung likod guys, oh. Isang kagat lang. Oh. Grabe guys. Wasak yung likod kaagad ng OS, oh. Nakagat. Presko pa yung Samon guys, oh. Yun lang guys. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Hit the notification bell na rin para updated kayo kung mag-post man ako ng mga bagong video guys. Yan na yun guys, yung inaantay yung Samon versus OS. Brown na Samon versus yung OS na black. Pakaganda ng laban guys. Again, supportan natin lahat ng mga nagbablog tungkol sa Gagamba, mga nag-aalaga ng Gagamba, at lahat sila Kuya Ryan, si Kuya Dix, Gagamba PH Exotic Philippines, lahat guys.